Guys, welcome back to my channel. Meron akong karton, another karton na lang. Magawa tayo ng bill skipper. Tignan natin yung aking cutter.
nilagyan ko ng scotch tape sa likuran. Nilagyan ko siya ng scotch tape para tumibay kasi felt paper lang to. So para mas matibay at hindi siya mapunit, nilagyan ko ng scotch tape at the back. Kaya ako siya nilagyan ng ganyan, parang plates, para yung pagka nilagay mo siya maluwag siya, isa mahigpit. Kasi kung dapat lang na ganyan sikip, lalagyan natin siya ng para maluwag. Okay. Sana nagustuhan nyo. Gagawin natin yung beef. Yun lang Meralco. Kaya nilagyan ko siya ng plates para na maluwag siya. Kasi kung nakaganyan lang siya, masyadong higpit. So kaya nilagyan ko siya ng plates. Pero kumbaga ito pinaka gadget lang paano gumawa ng artistic bills keeper. Gusto nyo ng mas matibay, nasa ano nyo na yun, nasa diskarte nyo na, diba? Para-paraan lang, diskartehan nyo kung gusto nyo ng mas matibay. Pero itong gawa ko ay pinaka-guard nyo lang. Lagyan natin yung guys, kung nagustuhan nyo, subscribe na, hit the notification bell para sa mga bagong upload. Pwede rin silang lagyan ng mga cutter, ganyan. Siyempre, wait
ballpen para hindi siya laging nami-misplace ang ballpen, hindi laging hanap. Isa kasi kami mag-asawa, lalo na misis ko makalilimutin. Pag magbabayad na ako ng kuryente, lagi ko na lang tinatanong asa ng resibo. So, hindi mo na siya hanapin doon sa isa. Meron ka lang lagayan. Now you have a bills keeper.